Umayos ka naman ha. Iniintindi kita palagi. Tapos ganyan ka pa. Yan, kung ano bakit na bagbagti na, pati magaminubya na. Wala ka nang kalambing-lambing sa katawan. Tapos ganyan ka pa. Marin sa ating mapasapasama ko na. Nai-stress na nga ako sa trabaho. Tapos dumadagdag ka pa. Hoy, Bala! Sino kausap mo? Siba. Kumusta nga ta ni my loves? Kaungit nakpay nga ta? Andito lang pala tong lokong to. Pag-trip nga muna dyan nga, Tignan ko nga yung galing mo ngayon. Baak, kamusta my loves? Okay lang naman. Sigurado ka na okay ka lang? Oo naman. Okay ah. Sino yung babaeng nakasuot ng jersey mo? Aray! Aray! Sino yung babaeng yon? Si Emma. Ah, so may Emma ka na ngayon. Aray ko mo. Ano mo yung babaeng yon? Wala. Wala. Pero yung jersey mo nakasuot sa kanya. Wala naman talaga. Nakakasakit ka na ng damdamin sa ginagawa mo ba? Ganito kasi yun. Huwag mo nga akong hawakan. Kumukulo yung dugo ko sa'yo. 20 kagurgura ko. Mga ayaw ti babae. Nakakainis ka talaga. Sabi na nga huwag mo akong hawakan. Duwag! Ang sama mo. Babaero ka pala. Babaero nga yung bagbagam. Ang tunay na babaero, sinusumbong kay Tulpo. Dami mong alam. Mas marami kang alam palagi kang ang tama. Huwag mong baliktarin yung usapan. Ikaw yung may kasalanan. Oo, ako na lang palagi. Totoo naman, yung alak mo lang yung pinapahalagaan mo. Ba't ka ba nagkakaganyan? Basta, naiinis ako sa'yo. Ganito kasi yun. Kaya kung marinig yung paliwanag mo. Diwag! Binibigay ko naman ang gusto mo Ba't ka ganyan? Hindi tamo no, dim kahit nga dumngay. May lato ya. Nagkukulang ba ako sa'yo? Siro ti katungtong na siya, umut ti kadwa na. Ganyan ba yung gawain mo pag wala ako? Naku, kada sama tama na ulo na ito yun. Papakahirap akong magtrabaho ba tapos ikaw nakikipaglandian ka lang? Saus, madi ate makikita ka. Iniisip mo ba yung ginagawa mo? Kung tama ba? Kailangan naman mo ni baka to, nadatamang ulo ni Maylana. Umayos ka naman Iniintindi kita palagi. Tapos ganyan ka pa. Yan, kung ano bakit na bagbagti na, pati magaminubya na. Wala ka nang kalambing-lambing sa katawan. Tapos ganyan ka pa. Marin sa ating mapasapasama ko na. Nai-stress na nga ako sa trabaho. Tapos dumadagdag ka pa. Hoy, Bala! Sino kausap mo? Siba. Saan na yung kausap ko? Sino kausap mo? Si Baak. Andito lang kanina yun Kanina ka pa nagsasalita mag-isa dyan. Loko-loko talaga yung Baak na yun. Iniwan na pala ako. Magpa-check up ka na, Mayla, sa psychiatrist. Bakit naman kuya? May tama na yung utak mo. Nagsasalita ka mag-isa. May kausap naman ako kanina. Di ko lang namalayan na umalis na pala si Baak. Baak. La, mapagpag-inibakin niya. Diyan ka na nga. Lokong Baak, nagmukha tuloy akong baliw. Hawanin, perdulo ng pangin. Pertan yung gripper ta! Tamamag timapit kaon! Awang bagas kaon! Sa dami, bilbilag ko kumaka. Pag mag-gripper ayan, manong matanapit kaon. Na may bilag ko kumakatugtug. Nag-grekat lakit dito magkatungtong ti babae na yan. Ay, talaga? Oy! Nimsi! Oy! Makatoy Apay? Darami dime. Awan? Ampay? Taginom. Mawadpad tripak. Pakabadripang mo. Kinimayla Nagrigat nga. Katungtong. Ampay yaman ay. Madinakit ang katungtungin. Awanan, madi nakakait may lamon. Bakad sa balinan. Sino kumamoy?
Malay mo, baka dati boyfriend na di pagtatrabakpan nan. Padasin na, tayo sumpakso na. Among baak, ayos kami ni Mercedes kaon. Apay, sinagot na kan? Madipay, ngam. Nag-sweet kami ni Mercedes kaon. Madipay may turturog so na tirabi eh. Ang bagpay si kayo, okay kayon. Ni Maylak, agtamtampo pa lang kanyak. Pelon tumit nga minadi nga boytom. Api sino ay buhay tumaya? Ipag ni Andre. Matinagan na. Isuti pagsilsilosan na ni Mayla. Apay, napintas mo tayo maya. Kuwin adim se. Ay, nakitam lang ajay. Kasla na ukisan nga bawang. Oh, baka kaslaw ubot ti kardiro ti kulay na ajay. Bulataw ka kay. Madi ka mamati, di madi. Takit di mo minumay. Nandamamot nakasapsapa pay. May mayat ata na sapsapa ti ulaw. Atalang ulaw ti sarsarakam. 2x2 is life nga ron. Siguro may kautabagay na unarak na. Kadatoy lang mit maning ti inom konta, malipata ka gito problema. Problema. Ay matulungan na katarak. Dimya mo dimse, nga malawlawagan ti panunot ko numin inumak ti arak. Sos! Rason ti mamarte katabaak. Na maramidak no kastoy ko, nailasagin. Siguradaw, ad-adot ti arak tabagbagi maun, kaysa tadara maun. Dinatayak ko man. Ayun na yaw. Taling ka nga talaga. Makasaw ka mo, nga to lang may saguhit ang panunot mo. Ano nga tati aramidik dimse, ta mapaamo kulit ni Mayla. Ay-aywom Kaji nga road. Diya ka mo mga ayaw. Lakayin kan, din pa mo mga ayaw. Papasuro ka ng rice, nalay nga jay. May samit ajay, minumuryot ang muna ajay. Ayun na yaw. Tsaka matiming ang tulatan ni Mayla no, madi nga napudot ulonan. Adula amin, dagita lang ti pagkiskista am. Nakasao kami. Nakarakaro ko pa idi kini Mercedes mo, di sinipat na ka. Ako na yung baak. Nakabupuna ko. Ayos kami ni Mercedes ko. Mercedes ko. Di na ka pa nga sinagsagot. Graraman ka mo. Ana, ito minumin Ati malakay na baak. Agrupo pati arak. Apay, madaim. Amma na. Ang mamegayam, aging didi ka pa'y. Kaya mumut lang. Ribiyatan. Alangan tumanggiyak pa'y. Tangaro din, shot ko no, ta alis tumabartay. Madimati patureg karada maninti taon Yung damit kanya amon agbartik ka. Ngimno ipatulay mo ata kinarsab mo ti arak. Sigurado, karadap ka man nga gawi din. Nagkusik kan tumagami nagpatagay. Rames, madi ka nga kuskusitin na yun. Tangaro din. Kuna mata Huwag ka di. Hindi ka rawit pulutan. Woy.